Usapang sustento partner tayo ngayon. Para bigyan ng linaw partner itong reklamo, makakasama natin ngayon ang nagrereklamo si Joan Moneda at ang kanya partner na nirereklamo ang kanyang dating partner, Uy. Jose Ramir Bihar. Isa na naman itong kwento ng pag-iibigan at pagsasama na lumagapak sa sinasabing walang forever. Ayan. Hindi naging maganda ang resulta partner. Oo. Para malaman matamis sa una. Mapait medyo sa mapait dulo. na nung nasa dulo na. Ayan. Makakasama natin ngayon partner nagrereklamo. Magandang hapon sa iyo, Joan. Magandang hapon din po sa inyo. Joan, ilang taong ka na? 36 po. 36 years old. Taga saan ka? Rawis po. Rawis, Legazpi City. 36, batang-bata. Ngayon, ikaw, Joan, pakwentuhan mo nga kami. Anong nangyari? Anong nangyari sa matamis na pag-ibig na nauwi sa mapait? Bali po yung nanganak po ako. 6 months lang po siya nag-support. And then, iniwan niya lang po ako. Tapos, Sino itong tinutukoy mo? si Jose Ramir Bihar po. Nandito ba siya? Opo, nandito po Mari siya mo po. bang ituro siya? Ayan. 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 So, Teka, kung magkalayo ang agwat ng inyong Edad. Oo. 36 ka? Ilan si sir? 58 or 58. 57. Okay. Tunay nga partner na sa pag-ibig, hindi hadlang ang edad. Okay. Pero bago yan, paano ba kayo nagkakilala? Ba't kayo nagkaroon ng pag-iibigan ng isang 58 58 at 36. Okay. Bali po, nagtatrabaho po ako sa Imperial Appliances. Dumaan po yung sasakyan niya. Hinintaan niya po ako kung gusto ko na daw umuwi. Sumama na lang daw po ako sa kanya. Pero magkakilala kayo? Opo, magkakilala kasi yung bahay ng kapatid ko at bahay niya magkadikit lang po. Sabi ko, di okay lang sa akin. Saan Hindi niya na po bahay? sa Valencia Compound po, sa Rawis Sa Legazpi. Rawis. So, ibig sabihin, ikaw ay dinaanan dyan sa Lapu-Lapu, sa Opo, Imperial. dinaanan po kasi nagpaayos daw po siya ng sasakyan, papalitan niya daw po ng battery. Tapos hindi na daw ako po magpamasahe, sama na lang daw po ako sa kanya. Di sumama ka naman. Sumama naman po ako, pero iba naman po ang pinuntahan niya sa akin. Saan ka nagpunta? dinala? Dinala po ako sa motel. Oh? Opo. Right there and then? Unang bisis ninyong magkasama? Opo, kasi matagal na po daw siya may gusto sa akin. Nagtatrabaho pa po ako sa Blue Light Cafe. Bali po. Sana po blue ako. light yung doon sa may Dati sementeryo? Hindi po, dati po ako dito sa may NVI po. Dyan. Oo, dyan sa Hanggang may po sa mga may- insurance partner. So, dinaanan ka, first time nyo yun na magsama ng Opo. diretso ka agad sa hotel? Opo. Saan na hotel? Dito Sa motel? po sa may papuntang Albay. Sa likodan po ng Ay, Albay. akala ko partner, papunta doon Albay po. sa ano mo partner. Sa likod na? Sa Albay po. Saan yun? Sa Divine, sa likod. Sa likod? Meron ba dyan? Meron ba dyan? Meron po. Tagalbay ako partner, hindi ko alam meron dyan. Hindi ko alam. So bakit ka naman sumama? Kasi daw po, kung ano daw po ang gusto ko, ibibigay niya. Dahil single parents po ako, kasi yung una ko po Mayroon ka patay ng dating na. anak? Opo, patay na po siya. Byuda po ako. Ayun. So, diretso kayo sa motel? Opo. Hindi ka man lang pumalag? Hindi na. ka kasi- sumigaw? Hindi na po. Kasi, siyempre, sabi ko, okay naman po ito. Kailangan daw, kung ano ang gusto ko, susuportan niya lahat. Aha, naniwala ka naman. Opo, matagal niya na daw po ako gusto. So, ano pagdating sa motel, nag-inom-inom muna kayo? Hindi naman po Diretso? ako nag-inom. Diretso na. na. Nagkukwento-kwentuhan lang po kami. Bali siya din po, nag-inom lang ng beer. Automatic pagdating sa motel, it's showtime! Ano naman ang nakita mo sa kanya at bakit pumayag ka naman? Pinakita niya sa akin, okay Alin naman ang po pinakita siya. sa'yo? Ano? Yung Ito bang inireklamo mo ay may asawa? May asawa po Alam siya. mo yun? Opo, matagal na po sila daw nahiwalay. Kaya, kahit ano daw po ang gusto ko, wala daw magagawa ang pamilya niya kasi may hiwalay na sila matagal na po. Married sila, pero matagal na daw po sila hiwalay. Ibig sabihin, mabilis ang mga pangyayari. Opo. At mabilis din ito si, anong pangalan? Partner? Si Ramir. Opo. Mabilis Jose. din si Ramir. Opo. Sobrang bilis. Sobrang bilis. The Kidlat. Fast and the Furious. May sa partner. kidlat. Nadaanan ka sa Lapu-Lapu, diretso sa Albay, diretso sa motel. Bang! Bang! Pok! Ayan. Bratatatatan! Yun na. Matagal na din daw siya akong gusto. Okay. So pagkatapos noon, sana kayo nagpunta? Umuwi na po kami sa bahay. Aha. Tapos, Pag nagsumbong daw po ako, sasabihin niya daw sa buong compound na may nangyari na sa amin. so may blackmail na nangyari? Di, wag ka daw Opo. magkukwento. Wag daw po ako Okay. magkukwento. Aha. Tapos,
Di sabi ko, okay lang. Di- Okay naman yung pagpakita Okay, niya so sa akin. madaling sabi, may nangyari. Opo. Pagkatapos noon, nagsuka-suka ka na. Hindi, matagal pa po. Kasi July 25 naulit po. pa? Nangyari po ito is July 25, 2019. Naulit pa, tapos naulit Tapos pa. naulit pa po. Kasi okay Saan na naman? po Hindi yung na sa Albay? conversation. So meron na kayong sinasabing secret relationship. Opo. Oh, yun. meron na po. So, Okay. nag-I love you na kayo. Okay po. Yung May I love you na? pagsasamaan. Opo. Talagang tunay na pag-ibig din ang naramdaman mo sa kanya. Opo. Kasi nangyari na din po ito. Kasi nakagawa na din po kami. Na may anak na din po kami. So parang may experience na sa mga nauna. Okay. Ayun, okay. Sino pala itong kasama mo? Bali po, so yung kapatid ko po. Kapatid mo. Ano, siya ang tumutulong sa'yo ngayon? Opo, tumutulong. Sa mga So, panggasto, sa Ngayon, sa madaling sabi, nabuntis ka ni Ramir. Opo. Nagkaanak kayo. Opo. Ano, babae, lalaki? Babae po. Ilang taon na ngayon? Bali, 1 and 9 months. Okay. So, ngayon, hindi ka na sinusustentuhan? Opo, matagal na po. 1 and 6 months. 1 year and 6 months po. Hindi na. Pero nung una, nagsustento, tumulong nung mga naka. Tumulong po kasi kahit po sinasabihan ko siya, tinetext ko siya. Sabi ko, sustentuhan niya po ako kasi bago pa akong mga anak. Saan ako kukuha ng pagkain? Gusto ko lang malaman, ano yung naging factor or reason bakit kayo nagkahiwalay? Siya po nananakit siya, binububog niya ako. Dito po nagtago po ako sa pamilya ko. Sinuntok niya po ako dito, nagka-black eye po ito. Sabi ng kapatid ko, bakit? Napapaano yan? Sabi ko, wala, nakasampa lang ako sa upuan. Siya ang nagsabi sa kapatid ko, na sinuntok niya po ako. Hindi maganda yung paghihiwalay nyo. Nung mabuntis ka na, nawala na yung I love you, I love you. Wala na po. Tapos wala na po siyang suporta. Nung pagkatapos ko po mga anak, wala na po siya. Hindi na po siya nagbibigay. Nagpaparusa sa akin. Umiiyak lagi ako kasi lagi akong gutom. Depressed po ako kasi nag-utang po siya sa bangko pa. Ako pang pinabayad. Oh. So nag-utang pa. Ilan naman ang inutang? 10,000. Depression ako, Para saan daw grabe. yung utang? Hindi ko alam. Kinuha niya sa ko yung pera. Tapos sabi ko, paano po ito mabayaran? Ako, kapanganak ko pa lang. Ang mga pamilya ko, mahirap din. Wala din po siyang may tutulong. Sabi ko, di pinupuntan po ako ng linding. Tapos siya, hindi naman po sa linding. nabibigay. So na-depress Okay, ka so sa noon. madaling sabi, Yes. matapos na may mangyari sa ilang beses may nangyari sa inyo? Marami din po. Kasi Marami. 13 po ito, July 25, 2019. Hanggang Tapos nung 2020. nanganak na lang po ako, tsaka na lang po ito wala. Ayun. So maraming nangyari, partner. Opo, Okay. kasi nagka-relasyon din po. So, Talagang pagkatapos, nagkaroon kayo ng isang bahay na doon kayo umuwi. Hindi po kami nagkaroon ng isang bahay po. Pero Hindi po kami nagka-I-love-you-han nagsasama. kayo. Bali po, pag nagsasama lang kami, pupunta kami sa motel o ganyan. Palaging Hindi doon kami- lang. Opo. Okay. Hindi po kami. Malipat tayo dito sa kapatid mo, kay Manoy, Kuya. O ano naman po ang masasabi mo dito sa kwento ng kapatid mo? Pakilapit lang ng mikropono. Totoo po ang sinasabi ng kapatid ko. So wala talaga po siyang binibigay na sustento sa kapatid ko. Kaya sa kaming magkakapatid, kami na lang Ilan ba kayo nagtutulong-tulong sa magkakapatid? kanya. Siyam po kami magkakapatid. Hindi naman kayo nagalit na nalaman nung gano'n ang nangyari sa kapatid nyo? Ay sa galit po, galit kami. Kaya lang ang gusto namin, idaan namin sa Maayos na. Tamang Tama. proseso. Hindi sa bayulinting Opo, paraan. opo. Nakita nyo yung paghihirap ng kapatid nyo nung mga Opo, panahon. kitang-kita na talaga. Hanggang sa ngayon. Opo, hanggang sa ngayon. Okay, so ngayon, Joanne, ano ang gusto mong mangyari? Sabi ko, gusto ko lang po sustento. Hindi niya man po sinusustentoan. Pagkatapos po ng usap, wala na po siya. Kasi si Kapitan daw ganito niya. Binigyan na lang daw ng pang-inom. Si Kapitan ng? Sa Rawis po. Kahit ano Kapitan daw Orozco. po. Kahit ano daw pong reklamo ko, wala daw magagawa. Hindi action na ni Kapitan dahil Dahil daw, kahit daw anong reklamo ko, binibigyan lang daw siya ng pera, si Kapitan na pangpainom. Tapos binubulang po ako sa anak niya, hindi daw ako papalag sa dalawa niyang anak, kasi daw, sabi ko, hindi naman ako magkipag-away sa anak mong dalawa. Ang gusto ko lang, sabi ko, sustentuhan mo ang anak mo. yung anak mo kanino naka-apelyido? Sa kanya po. In-acknowledge niya? Opo. So, susuntukin po ako niyan sa sayon po, napunta yan. Bakit Kasi ka ayaw ko susuntukin? Sa man sayon, po. sa Ligaw? Diyan po sa may Sa Rawis, po. o yung sayon, o... Ayaw ko pong Birthing center. Ayaw ko pong ipa-abelyido. Bali, siya po ang may gusto. Anak niya daw po yun. Inapelyido niya. So gusto niya din naman nakapangalan sa kanya. Oo. Yan ang Okay. yan partner ang So, certificate of live birth ng bata. Ang gusto mo ngayon, sustentuhan. Opo, Kahit sustento. hindi naman umbalik yung pag-ibig at pag-I love you. Wala na po iyan sa akin. Gusto ko lang yung bata, mapaayos ang pagbulaki. Bakit Mahabang- ngayon lang pala ikaw naghabol ng sustento? Bali po, tinatakot niya po ako na ikukulong daw po ako. Pinupuntan po ako nila na anak niya.
Tapos siya, inaaway pa ako sa boarding house. Pag Bali, nagreklamo ka daw, may kapatid daw siyang pulis, Aha. babarilin daw kami. Sinasaktan niya yung anak ko pong 7 years old po. Kaya natakot po kami, pumalit po kami sa baybay. Sino ang nananakit? Siya po, sinabunutan yung anak ko. yung anak mo sa Sa dati. una. Opo. Sa una. Babae yung anak mo Lalaki sa lalaki. po. Naku. Opo. Tapos, pag binabato ng 20, sabi niya, ito may dala akong sabaw, kainin nyo. Tapos binato ng 20 pesos, nanonood yung bata ng cellphone. Tapos umiyak na lang yung bata kasi wala naman kaming pagkain. Bago pa lang So, ako mabuti manganak. hindi ka pa nagreklamo ng Nagreklamo na po ako. abuse against women and Women. children. Ay okay na po, naka-woman desk na po siya. Tinatakot akong ipapakulong daw nila ako. Para daw sabi ng pamilya ko, wala nang gulo, bali ayusin na lang mapalaki ang bata. Hindi pa po ako pwede magtrabaho, naglalabada po ako ngayon, nagtitinda po ako kahit ano-ano pong tinda ko. Meron Okay. lang akong gustong malinaw kasi sinasabi mo na pag nagreklamo ka, ipapakulong ka. Opo, kasi kasal daw si mama niya. Nagsabi siya, matagal na hiwalay sila. Kung ano daw mangyari sa akin, sagot niya din daw po. Okay. Okay. So, So, dito tayo mayroong kay pananakot Mr. na nangyari, partner. Jose Ramer Bihar. O, Mang Jose. Opo. Mang Jose. Magandang hapon po. Adapt naman po, sir. Ay, medyo makamandag ka, Mang Jose, ah. Mm-hmm. Nadaanan mo lang sa may lapu-lapu, diretso Sinama kagad mo sa... Ay, man, sir, katotohanan. Ah? Ano kaya nangyari kaya? Sige. So, daing katotohanan. Sige. Pakitagalog lang at may nakikinig sa atin ng mga... Hindi Bale, sir, may kalibin siya. May kalivin siya. Inako naman niya, sir. Si Ren. Pistado ko, sir. Mm. Ngunyan, nag-text sa kuya. Mm. Nag-ano kay Kwarta. Sino nag-text? Siya. Mm. Bata ora na, hindi nilag ko. Didilig ko ta, siyempre. Mahilim mo. Nag-agad siya. Sabi ko, sige. Pero man, sir, ang pighagad sa imo. Una, nag-uutang siya. Rin, siya nagtarong ng pira. Tapos, sabi ko, sige, mag-ilingan kita. Nag-ilingan kami. Sa Saan? Albay. Hindi dyan sa Lapu-Lapu, hindi ka dinanan. Sa Albay. Sa Albay. Dara ko, so, taksikal ka na aki ko. Patagalog na lang po, sir. O, dala ko yung taxicel ng anak ko. Okay. Mm. Ngayon, sumakay siya. Okay. Kasi diretso kami sa hotel. Kaya may isang palag. Pagdating doon, may nangyari, binigyan ko siya. So, Magkano naman? Una, yung 750. Mm. Pangalawa, 500. Basta pag may pera, ganyan lang. Hanggang ganyan lang makaya ko. Gayon. Ganun lang. Pero totoo ba yung sinasabi niya na sabi mo daw sa kanya, matagal mo na siyang kurso na da? Ay, hindi rin. Kung di rin siya nag-text sa akin ng pagbat pera, siyempre, lalaki ako eh. Pera. Binigyan ko siya. Binabayaran ko siya, sir. Gamit ko. Yung totoo lang. Binibigyan ko siya. Kada gamit ko. Walang thank you doon. Ngayon, nung So, hindi I love you ang... Wala. Walang love. may kalibin siya, sir. Paano walang mag-I love pag-ibig. you sa kanya? Opo. May kalibin siya si Ren. Pero, sir, bakit nakapilido sa inyo yung bata kung walang I love you? Umalis yung Ren nung mag-lockdown. Umalis. Ngayon, siyempre, may nangyayari sa amin. Mm. Yun na yun. Nabuntis mo? Di ko alam, sir, kung sa akin talagang yung bata. Mm. Pero sinabi niya sa akin, okay, nagpirma ko, kusa. So, parang nagdududa ka pa, parang sa'yo, parang hindi. Kumbaga, in-accept ko na kasi sayang kawawa ang bata. Nung mga So, anak pinirmahan mo? tinatawagan ako ng kapatid niya, mga 4 AM yata yun. Hindi ko man nasagot. Kinaumagaan, pumunta ako ng sayo. Pumirma ako doon. Bigyan ko siya ng 2,000. Mm. Simula ng mga anak siya, simula nang mabuntis siya, hanggang nanganak, hanggang 9 months ang anak mo, pigsustenton ta ka mo. Aram nindoan. Yaon ang magurang mo. Tagalog lang po, pakitagalog lang. Nandyan yung magulang niya, nanay, tatay, kapatid, andyan. Magkakapit bahay lang kayo, magkadikit lang bahay nyo. Kaya huwag niyo sabihin, hindi ko kayo pagsustentuhan. Ngayon, nung malaman ko na, hindi akin ang bata, kasi sinusustentuhan din siya ng Ren. Pinapadalan siya ng Ren. So, na-discover mo hindi sa'yo? Oo. Kasi Paano mo nga- naman nasabing hindi sa'yo? Kachat ng anak ko yung kalibin niya, Mm. yun ang nag-accept. Anak pala nila yun. At ako pinapirma sa, Totoo ba na, kanino ba talaga anak itong Itong anak, bata?
itong batang pinag-uusapan natin? Bali po, patagal na po kami niya ni Ren. Since na nabiyuda po ako, siya na po ang nagsusuporta sa anak kong panganay. Okay. Kasi nasa ibang bansa siya nagpalaki niyan, na 7 years old. Si Ren ay iba itong Nasa abroad tatay ito? noong una. Opo, kasi biyuda po ako. Okay. Nasa abroad. Nasa abroad po Si Ren. siya. Opo, dati. Tapos nung nag-starting pong lockdown, hindi na po nakapunta sa Abroad. ibang bansa. Bale, siya po ang nagpapadala sa akin. Yung sinabi niya na na may kalibin ako, totoo talaga yun. Lahat na gamit binigay sa akin, kinuha niya lahat. Sinong kumuha? Siya, lahat na nawala na sa akin, hindi niya binayaran po. Pati, yan lang ang binayaran, relo. 2,000 Sana lang dito, po. totoo tayo. Lahat ng gamit ni Ren, relo, welding machine, gas range, binenta mo sa akin, 5,000. Huwag tayong sinungaling. Maniwala ka, may Diyos, Joan, may karma. Ilay detector na lang tayo para Yun na sinasabi ko sa iyo. Lahat, nagsustentan ka. Tinigil ko, nung malaman ko na, hindi ako ang tunay ng amang ng anak mo. Sinong kamukha nga pala nung bata? Siya po. Hindi rin. Tingnan mo yung bata. Ito po. Excuse me po. Isus mo na, Nung May, nag-text sa akin. Wala ba sir dyan na parang tinatawag na lukso ng Wala, dugo? sir. Wala. Ngayon, Excuse nung me May, po. Pwede po ako magsabi. Ano Sige, po yun, sige. sir? Paano po magbuntis ang kapatid ko Nasa before mag-lockdown? Wala. Sabi niya, galing sa bibig niya, umalis si Renz. Pag alis ni Renz, pag lockdown, siya na ang pumalit sa kanya. O paano anak ni Renz So hindi yung anak niya? mabubuntis ni Ren dahil Oo, wala Dahil sa kasi ibang wala. bansa. Oo. Oh. Dali. yan pa si Ren, nagpapagamit kasi sa akin. Paano mo Dahil masabi? pera-pera. Oh, di ikaw nakabuntis. Kalipin niya si Ren. May kalipin siya. Okay, ganito yung tay. Ganito yung tay. Kahit may kalibin siya, kung hindi naman talaga sila nagkakaroon ng mate, Ito po. hindi naman sila talaga nagkukontak at ikaw po sir ang naandon, posibleng ikaw. Kasi ito po yung chatting Before nila. nag-lockdown na po, madam, wala po dito si Ren hanggat ngayon. Hindi siya umuwi dito sa Simula nung Bicol. lockdown. Opo. So walang nangyari? Wala Walang po. nangyari. Sa kanila lang may nangyari? Opo. Ayun. So, kumputin mo yung anak ko Nandoon ilang lang taon. si Ren para magpadala ng pera. Opo, opo, Okay. opo. Kasi anak niya po yung tinuturing yung sa byuda ko. Kahit iisipin natin, ilang taon yung bata, ilang taon na yung lockdown. Paano si Renz magkakaanak sa kanya? Sige po. Okay. Pangalan po? Rainbow. Rain. Ano ka po ni anak ka po ni Jose. Sige. Ang alam ko po, ma'am, March, andito pa si Ren. Before, March 16 ata, nasa Manila na siya. Kilala namin. Kasi, nung andito siya, wala siyang trabaho, galing abroad. Pinasok namin siya ng isang kontrata kasi welder siya. Humingi sila ng tulong kasi nga walang trabaho yung Ren. May kakilala kami na nagpapatrabaho. Pinasok namin yun. Kaya kilala namin si Ren. Tapos umalis siya. Kaya ako siya nakachat. Tinanong ko siya kung anak niya yun. Ang sabi ni Ren, neto, si Jade, yung panganay, sa kanya na lumaki. Yung bunso, anak ko. Sabi ko naman, akala ko kasi hindi sa'yo yun. Sabi niya, bakit mo naman nasabi yun? Sabi ko, anak mo pala, bakit nagpapasustento sa iba? Kaya namin nalaman. Doon na kami sa kanya. Okay. Nagkaroon ng Pero ito duda. partner, yan ay dahil sa mga text-text lang na anak ni Reyes. Ang pinaka-solusyon dyan, partner, para malaman talaga kung sino ang ama, ipa-DNA. Oo, Ayan. DNA. Oo. So darating yung punto, ayan, lalo Darating na ngayon po dyan. magkakaroon ng mga reklamo. Oo. Ano Eh, yan? darating Ano yan. yan? Siya po ang nag-text niyan, ipa-DNA test niya. Kukunin ko yan pag Napa-DNA. DNA ko na yan para malaman kung dugo ko talaga yan. Ayun. Tapos ito po yung text ni Ren. Alam kong hindi ko anak, yung tanggap ko lang ang bata. So aram niya na hindi niya anak, tanggap niya lang yung bata. Okay. So, Okay. pero ikaw bilang nanay, Okay, pero ito na ngayon, bilang nanay, alam mo kung kanino. Opo, sa kanya po. kay Jose talaga. Opo, kay Jose. Ulitin ko, sino ang kamukha ng bata? Si mama niya po. Mama niya. Tasya. Nandyan po yung Yung mga anak. nanay Okay. ko ang tatay, no? Hindi naman sir sa gano'n. Okay, ito na Kasi ngayon. Kadugo Ito na ngayon, pa ha? din. Okay, Hindi naman talaga magiging tatay ang nanay mo sir. ito ngayon. Totoo ba, Mr. Jose, na sinasaktan mo si Joan?
Yan ang dapat mong paliwanag dito. Huwag kang sinungaling. Paano kita sasaktan? Andyan ang nanay mo, andyan ang tatay mo, andyan mga kapatid mo. Saktan kita. Kung di ako dyan pinatay, kalokohan. Ay, hindi kami mamamatay tao. Hindi nga. Ang ibig ko sabihin, Pero kung sasaktan ko. isipin patayin, papatayin Hindi sir, talaga kasi namin. nagsasama kayo, di ba? Hindi ako Lumalabas nagsama. kayo, lumalabas Parang kayo. Pag lumalabas kayo, wala naman ang tatay at nanay at Ma'am, kapatid. hindi po kami nag-live-in. Ilang beses kayo sinaktan? 2 times lang po. Sinampal po ako, tapos dito, binugbog ako kasi may baybay daw po yung kama ng bata. Sabi ko, pakipalpag mo na lang, tapagod pa ako, bagong panganak pa lang ako, naglalaban na po ako, hindi siya nagbibigay kahit Okay. sabon. So, dalawang beses mo daw siyang sinaktan? Opo, dalawa. Kalokohan na nga, sir. Okay. Pangalawa. Andyan lang kapatid nga. Pangalawa, gaano katotoo na binato mo ng 20 pesos at sinabunutan mo yung panganay niyang anak? Ay, kalokohan, sir. Yan nga yung sinasabi ko, huwag niyong turuan magsinungaling ang bata. Tinuturuan nila. Bakit mo naman nasabi, sir, na tinuturuan mong Siya sinungaling mismo, yung bata? sinasabi nga ng anak niya, Ninong, nabihan ko si mama na huwag kang awayin ng awayin. Oh, tingnan mo Oh. Anak niya na mismo yun, ha? Sabi ko, paano ko sasaktan ang anak mo? Andyan ka. Andyan mga magulang mo. Hindi tayo magkalibin. Pumupunta lang ako sa dyan umaga. Magdadala ako ng may sabaw na baka at nagpapa-breastfeed siya. Sir, kailan sir dumating yung punto na parang pumasok na sa isip nyo na talagang hindi mo yun Yung sinasabi niya anak? partner na 9 months na. Oo. Dahil nga doon sa conversation na yun. sir. Dahil Okay. doon. Pero So kung dahil lang hindi sa nyo yun conversation, nabasa, dahil lang sa conversation, Oo. Nagbago. pinutol mo na yung... Opo. Kasi naisip ko, hindi ko naman pala anak, ba't ako So, magsusustento? ang tanong, ngayon, sinasabi pa rin niya na talagang ikaw ang tatay, naka-apelyido sa'yo. Ang sunod kong tanong, may plano ka bang sustintuhan pa o hindi na? Hindi pa sagutin ko muna. Sa ngayon, sir, wala rin akong trabaho. Kagagaling ko lang sa ospital kasi na-high-blood ako. May sa heart ako. May tama ang liver ko. May COPD ako. May maintenance ako. Pintingil ko, wala nga ang pambiling gamot. Kaya sabi ko, kaya nga nung May, anong trabaho mo dati, sir? installer po ako, ma'am. Installer ng mga Aluminum glass. aluminum glass. Ngayon, kaya nga nung May, tinext niya ako na, pagabot ko kasi kawawa yung bata, may sakit. Kinausap ko itong anak ko, Be, kawawa ang bata. Konsensya na lang. Sabihan mo si Bing, ipadara doon sa Albay Doctors para para may pagamot. Dinala niya, siya mismo, kausap niya anak ko. Si Renz ba nagsusuporta pa din sa inyo? Opo, tuloy-tuloy pa po. Kahit alam niya na talagang hindi naman sa kanya yung Opo. bata. Okay. Opo, kasi- Talagang sinasabi mo siya, ama. Opo, kasi kawawa daw po sa bata. Wala daw pong alam ang bata. Kung baga kami lang daw ang may alam Ano ang niyan. relasyon mo pa ngayon kay Renz? Ang relasyon namin is sa ano ba lang, sa bata na, panganay ko. Wala naman po kaming komunikasyon niya na mag-live-in kami, ganyan. Wala na po. Since pong nag-lockdown, October pa po napunta siya dun sa Manila, 2020. Walang pamilya yan si 19, Renz? Meron pong asawa. Bali po, ayaw niya niyang mangyari Gusto sa niyo bata. lang tumulong. Opo, kasi Okay. born again po siya. So mga matulungin talaga partner, mga born again. May gusto kang sabihin? Yung sinasabi niya na hindi kami nagbibigay, hindi siya nagsusustento. Last May, pinagamot ko yung anak niya. Lahat ng gamot. Tapos, kinausap niya ako kung pwede daw bigyan ko ng gatas yung bata. So, nag-grocery ako. Binigay ko sa kapatid niya. Pinabigay ko sa kanya. Tapos, after a week sata, may nakapagsabi na naman na wala daw pagkain. So, nag-grocery ulit kami. Sinabay ko naman yung anak niya. Binigay ko naman sa kapatid niya. Kasi nga kami, ayaw na namin sa kanyang makipag-usap. Last na convo namin sa barangay. After that, hindi na siya na-entertain ni Cap kasi nga nagwawala. At saka may blatter kami sa kanya. Ginulo niya kami. Pinatulan niya yung kapatid ko minor de edad. Kasi wala ako sa bahay. Nasa trabaho Anong ako. klaseng pagpatol yun, ma'am? Pinagmumura niya, gusto niya saktan. Kaya nung umuwi ako sa bahay, kahit sarado na yung So, barangay, siya may reklamo sa barangay, kayo may reklamo din sa barangay pala, nangyari. Totoo ba yun? Na ginugulo mo doon yung bata, bali yung po. minor? Bali po, ma'am, pumunta po sila sa boarding house. May dala po sila na damit daw sa anak ko. Sabi ko, dinakapadlock po yung gate. Sabi ko, wait lang, tahanapin ko yung susi. Hindi ko alam kung saan ko nailagay. Pagpasok, nandoon pa lang, say, putang ina mo. Sino Bakit nagsabi niyan? ginanyan mo si daddy? Pinabarangay mo pa. Sabi ko,
Angela, wait lang yan. inunahan ka? Sabi ko, wait lang, sa bahay ka, ipapasok kita, magkukwentuhan tayo. Sabi ko, pasensya ka na kasi nangyari po ito sa amin. Halika, pumasok ka. Hinihila ko po, papunta sa loob. Ang ginagawa niya, minumura niya ako lagi po. Tapos sinasaktan siya, sabi niya, ikaw, Anya, grabe ka. Lahat na tulong nandiyan na sa'yo, ganyan-ganyan. Sabi ko, hindi sa ganyan. Halika, pag-usapan natin to kasi nakagawa na kaming kamalian ni Papa mo. Hindi na natin ito ibabalik sa dati. Pag-usapan na lang natin. Hindi. Pumunta na sila, yung asawa niya, tapos sila, ang dalawa, 3 na sila. Pinagduduro-duro na yung anak ko. Di sakto nun, wala akong cellphone na pagbibideo ko sila. Tapos ginugulo nila po ako lagi, ikukulong daw po ako, may sayo daw po ang utak ko, ganyan po. So sobrang depressed ko po kasi hindi po ako makakain ng maigi bago pa akong panganak. Hindi nagsusustento. May nakicharge doon sa bahay, sinabihan niya, kagamit ko daw sa sopa, magganon. Sabi ko, ano ba ito? Anong gagawin ko na? Kulang na lang ako magtali sa liig. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Bago pa lang ako manganak, gutom ako lagi. Presyon pa ako sa utang niya. Presyon pa ako sa appliances na kinuha niya na walang bayad. So grabe ang Ate, anong epekto gagawin sa'yo. ko? Okay. Opo. So, masalimuot mga kaibigan ang mga pangyayaring ito. Itinuturo ni Joan na ama itong si Mang Jose. Ngunit sabi ni Mang Jose, pagkatapos ng 9 na buwan ay napagtanto niya na hindi siyang tunay na ama. Nung una, nagsusustento siya, pero ngayon, nagdesisyon si Mang Jose na wag nang magsustento. At walang lukso ng dugo, Walang partner, lukso na ng dugo. nararamdaman siya. Sabi ni Joan, kamukha ni Mang Jose, ang kanyang anak. Sabi naman ni Mang Jose, bakit naman magiging kamukha ng nanay ko? At yung kapatid naman ni Joan, nagpapatunay na ganun nga, may mga pangyayari. Sabi ni Joan, sinaktan siyang 2 beses. Sinabi pa ni Joan na sinaktan din ni Mang Jose ang kanyang anak. Ito namang anak ni Mang Jose, sinasabi na sinaktan din ni Joan, yung kanyang kapatid. Pero sinasabi Ang nila, kapatid. partner, na talagang nagsusustento naman sila. Nagsusustento sila. Mga kaibigan, maintindihan po natin, sino ba ang may pananagutan sa ganitong mga pangyayari at mga sitwasyon? Ano ang pwedeng gawin, partner, ni Joan na ngayon ay dinideny na ni Jose na hindi niya anak pero nakapangalan, partner, sa birth certificate ng bata? Oo, may habol pa talaga itong anak ni Joan kay Mang Jose. Bagamat dinideny na ni Mang Jose, may responsibilidad pa ba si Mang Jose na magsustento? Bagamat may text or may chat na... Tama ba na talagang habulin ni Joan itong si Jose dahil alam niya na siya ang tatay ng kanyang bata? Paano mapapatunayan kung sino nga talaga ang ama, ang tatay ng anak? Outcome tayo, ay medyo matindi po ang sagutan at balitaktakan dito. Bago natin isalang Magkabilaan, si... partner. Bago natin isalang si isalang- attorney, ano yung sinasabi mo? Maliban sa'yo, may karelasyon pa? Karelasyon po siya sa Daragatas Arimbay. Nandiyan po ang bahay sa Ay, iba yung sa Daraga, iba pa yung sa Arimbay? Meron, isang pamilya po yan. Matagal na po sila nung nagsasama. Maliban sa'yo? Opo. May Marami sinasabi po. si Kuya na parang bakit ngayon ginawa mo yan pero ngayon dinideny. Ano yun, Kuya? Ano yun? Ano yun? So, sabi siya, yung... Tagalog. sasabihin niya sa akin na, bakit ginawa sabi ko, ginawa niya sa kapatid ko? Aha. Oh. Sabi, ano ba yung... Sige lang, kahit sabi ko, kami nang Opo, bala. opo. Sige. Sasabihin niyang kapatid ko mayroong kalibin na iba or siya wala. Sabi ko, i-verify niya ang sarili nilang dalawa kasi sila ang gumawa ng kasalanan. Sino sinasabi mo, sir? Ang Oh, pogi. Mang Jose. Parang ang pogi naman niya. ang pogi naman kasi ni Boss Ramer. Pogi. Oo. Bakit? Bakit mo nasabing pogi? Nabuntisan na anak yung kapatid ko. Pero pugi ba talaga? Oo, Joan? Oo, pogi, pogi pogi. din kasi maganda din ang anak ko. Ayan. Pogi, oo. Pogi. So, pugi talaga? Maganda. Kaya lang po, Madam Sir. Pugi ang mukha niya. Ang kaluluwa niya, di ko alam. Kod pogi. Opo. Okay, Mang Jose, maliban pala kay Kwan, mayroon pa daw. Sabi ba ni Joan? Kaya nga, sir. May baka pang chicks May talaga. kalibin siya. May kalibin Hindi, ako. dito muna. Ayan. So, Sige, may kalibin siya, may kalibin ka din. Ngunyan, ngayon, ka nag-text ka about money. Pera lang ang nag-involve sa aming dalawa. walang pag-ibig. Pera. Pero sabi ni Kwan, nag-I love you ka sa kanya. Bayad siya. Sabi ni Joan, nag-I love you ka sa May kanya. I love you pa. Sabi ni Ito, Joan, may I nag-I love you ka sa kanya. Anak ko. Anong mga I love you yun, sir? Basta lang protect. Basta wala, hindi ako nakipag-ilibin sa kanya. Kasi Hindi, pero nagkalibin tanong ako. ko, nag-I love you ka Hindi ba? rin. Po, marami po siya. Patingin ang cellphone. Marami. Oo, pero nag-I love you ka. Parang Oh, naalala ko tuloy nag-I parte yung love you nakapo ka. sa Facebook. Tranquilo ko tang buhay ko, hindi Pang-TikTok ka nag-I love talaga. you ka. Tranquilo ko tangi ang
buhay ni Oo. Joanne. Nag-I love you kasi. I love you. Basa. Basahin ko. Ako ba? Ano ang text ni Mang Jose? Sabi ni Mang Jose, love you ba? Good night. Marami pa po Meron yan. pa. Sige, basa. Marami pa. Basa. Love you ba? Nag-work pa po ako ba dito sa house? Yan. Sige pa. Basa pa ako. Ba, may pants ako digdi pang girl. 30 ang waistline. Kaya siya sa imo. Wow. Sige pa. Ba, good night na. Pahinga ka na. Sige, ano pa? Di mo ako mahal. Ha? Aha. Sabi? Sabi ni Ramir. Di ka man lang mag-good night. Oh. Sige. Ba't di ka makasagot dyan? Lagi na nga ako nandyan sa'yo. Tapos sasabihin mo ang ganun sa akin. Sige, basta may mga I love Ba, you. good night. Dito na ako. I love you ba? Yan, okay. Kulang Pasok pa. ba natin ang Marami, ating marami. kasamang abogada? Ibig sabihin, pag may ganun partner na conversation, may May I love you. Pero Sige. sabi ni Mang Jose, parang nga sa text. para sa text. Pero nadadagan siya nagagalit siya pag hindi nag-good night. Yan, pag no, nag-I love nagsisita. you. Tatangay hindi ka nag-reply. Nangituog ka ngayon, sana hindi ka Oh, naman pinapalabas matagal niya ang I po, love you. sir, yung kapatid ko binabayaran niya. Yun Yun ang palabas niya. Yun nga sinasabi Opo. niya. Oh, Para, common sense. Okay. Money lang, sir. Dito na tayo, partner. Ha? Na-involve na pala. Na-involve na. Kaya ngayon, Pero na-in-love ka ba talaga? Ewan ko, di ko alam. hindi mo alam. Pero ngayon, sir, anak mo talaga yon. Yan nga, hindi ko alam. Di mo na Kung alam. ako talaga ang So anak nalilito asawa. ka na ngayon? Oo. Mang Jose, na-in-love ka hindi? Hindi, sige. sige. Partner, para mas malinaw tayo, dito tayo, partner, makakausap natin ang ating legal advisor, Attorney Janine Arenas. Magandang hapon. Attorney. Hapon po. Attorney, medyo masalimuot ho itong pinag-uusapan natin ngayon. At tungkol sa pag-ibig na nauwi sa dati matamis na pag-ibig, may mga I love you ngayon mapait na masyado. Anong masasabi niyo, Attorney? Kasi dinideny na ngayon ng tatay na siya ang ama, pero nakapangalan sa kanya yung anak at nakapirma siya sa birth certificate. Opo. Ngayon, kung ganun po na nakapirma sa birth certificate, si Mr. Jose, tama po ba? Opo. So, ano na po yun recognition na po yun na ina-acknowledge niya na anak niya yung bata. So, kung kine-question niya po at parang pakiramdam niya hindi niya anak yung bata, maaari po siya mag-file ng petition to immune the paternity of the child. Petition to? Impugn. Okay. In short po, yun po kine-question natin yung relasyon ng bata dun sa nakapangalan sa birth certificate at pwede ang mga grounds po pag i-file po yung case na yon, kailangan pong patunayan patunayan po kung physically impossible po na magkaroon ng sexual relation si Mr. Jose at si Miss Joanne nung mga panahon bago ma-conceive yung bata. O kaya naman po... Pero attorney, ang pagkakaiba kasi, inamin nitong dalawa na talagang maraming beses na nagkaroon sila ng sexual relationship. Opo, ayun nga po. So kung may evidence naman po na nagkaroon po ng sexual relationship, edi ang burden of proving po na physically impossible talaga na kay Mr. Jose po. Ayun. So ikaw ngayon, Mang Jose, kung talagang gusto mo nang i-deny na hindi sa'yo, ikaw ngayon ang magpapakuan ng DNA siguro. Yeah, gastos po ni Sir Jose kung ganito ang gusto niyang mangyari na talagang I-deny. sinasabi niya na hindi niya to anak. Opo, kasi sa batas po natin, yung tatay lang po ang may karapatan na mag-question kung talagang anak niya po. Kasi syempre malamang sa malamang talagang anak naman po yun ni Miss Joanne. At dapat din pong malaman ni Mr. Jose na kung talagang seryoso po siya na mag-file nung nga pong sinasabi kong petition, meron pong panahon kung kailan dapat i-file yon. So una po, 1 year simula sa pagkakarehistro kung saan po na rehistro yung birth certificate, doon po nakatira yung si Mr. Jose. O kaya naman po, So, 2 years kung... Opo, 1 year. Sige po, attorney. Sige po, Go attorney. ahead po, attorney. Sorry, 1 year po kung saan po nakarehistro yung birth certificate at kung doon din po nakatira si Mr. Jose. 2 years po kung sa
ibang lugar po nakarehistro or kung iba dun sa kung saan siya nakatira. At 3 years naman po kung nasa abroad. Ayan. Ayun. So 1 year, parehas 1 year. o hindi lumipat ng tirahan. Ilang taon na yung bata? 9 months. 1 and 9 months. So, lapse na. Lapse na, attorney. Sobra na, attorney. Opo. So, invalido na po itong pagpa-file ni Sir Jose ng petition. Ngayon kasi, attorney, ganito ang sitwasyon. Nagdidemand itong si Joanne na dapat sustentuhan ni Mang Jose yung bata. Tinigil na ni Mang Jose nga yung pagsusustento kasi ang panindigan naman ni Mang Jose, hindi niya anak. Aha, parang nafe-feel niya na Ngayon hindi niya anak. hanggang hindi pa nangyayari yung petisyon, may obligasyon pa ba si Mang Jose na magsustento, attorney? Opo, kasi sa batas po natin, ang obligasyon talaga na magsustento na kay nanay at tatay po yan. So wala naman pong issue kung parehong nagtatrabaho, parehong may hanap buhay si nanay at tatay. Pero magkakaroon tayo ng issue kung si nanay o si tatay walang trabaho. So kung sino po yung may hanap buhay, siya po yung nararapat na magbigay muna ng sustento sa bata. Oh, parehas, walang trabaho. Dito po, sir. Walang trabaho. Kagagaling ko lang sa ospital. Okay. So, iyan ang burden mo ngayon, Oo, sir. saan Wala mo? kayong Okay. source of Pero, income. attorney, hindi rason para itigil ng isang tatay at isang nanay yung pagsusustento sa bata dahil lang sa duda. Opo, hindi po sapat na argumento o reason. Oo, partner. Kasi kung ganun ang magiging basehan, partner, lahat ng tatay na ayaw na sa nanay at ayaw nang sumuporta sa bata. Kasi ay, nagdududa. nagdududa na. Kasi tinitingnan niya yung anak niya, parang kamukha ng kumpare ko ah. Oo. Parang gusto ko nang itigil ang pagsuporta kasi gusto ko si parang eto ibang na. kamukha ah. Parang- Parang kamukha ng artista ito. Oo, kaya hindi yun na pwede, So hindi partner. pwede. Mhm. Oo. Okay. So ngayon, attorney, ano ang dapat gawin ni Joanne? Kasi nagdi-deny na nga si Mang Jose na magsustento dahil nagdududa siya. Ngunit ipinipilit ni Joanne na dapat sustentuhan siya ni yung bata, yung anak nila ni Mang Jose. Anong dapat gawin ni Joanne? Opo, bilang ang nakapangalan naman po dun sa birth certificate si Mr. Jose at talagang recognized naman po na anak niya yung bata, siguro po mas maganda ang mapag-usapan po nilang dalawa na yun nga po, sustentuhan yung bata dahil sa sitwasyon pong ito nakakaawa naman 1 year and 9 months pa lang tapos parang wala na pong resources para Okay. Sinasabi lang attorney ni Mang Jose na wala siya ngayong trabaho. O wala siyang mapagkukunan ng hanap buhay. Pag-iipa. Mhm. Kagagaling ko lang po kasi Kagagaling sakit. din daw 2 weeks sa ago. sakit. Naka-confine ako sa Albay Doctors Hospital. Maari po ba na Maging rason na Maging rason hindi na na- siya magsustento dahil wala siyang trabaho at galing pa lang siya sa sakit? Hindi pa rin po rason yun. Dapat gumawa pa rin po ng paraan para masustentuhan yung bata. Pwede rin naman pong siguro po humingi ng tulong sa mga kamag-anak. dapat ang tatay ay dapat lahat Gumawa ng ginagawa diskarte, para gumawa ng sa paraan. kanyang anak. Dito naman, attorney, sa binabanggit ni Joanne kanina, kung napakinggan po ninyo na sinaktan daw siya ni Mang Jose at yung kanyang anak ay biktima din di umano ng pananakit ni Mang Jose. Ibang usapin naman ito, may kaso ho ba ito na pwedeng isampa naman si Joanne kay Mang Jose? Opo, pwede pong magsampa ng kaso under po sa Anti-Violence Against Women and Children o yung tinatawag na VAUSI law po natin. So doon po, since nag-cause po ng physical harm si Mr. Jose kay Miss Joanne, may criminal liability po yun. At habang naka-file po yun, pwede rin pong mag-request ng barangay protection order si Miss Joanne para habang naka-file po yung kaso, maiwasan po na lalo pa siyang masaktan. Opo. Nandito tayo, attorney, sa pag-uusapan natin yung sustento. Magkano naman po ang dapat na asahan ni Joanne dito kay Jose? Para sa bata? Para sa bata, pero si Jose naman, ang problema, wala siya ngayong trabaho. Opo. Ngayon, kung ganun po, ang factor po na i-consider natin, yung mga pangangailangan po ni baby. So, kung 1 year and 9 months po, Gatas. opo, gatas, pagkain, gamot, kung may sakit man, saka damit po ni baby. So, kung magkano po lahat yung mga kailangan, yun yung kailangang gawa ng paraan para masustentuhan.
Mang Jose, sandali lang po, attorney. Narinig mo ang sabi ni attorney. Yes po, Hindi sapat na rason ang pagdududa para itigil ang pagsustento. Alam ko po yun, sir. Okay. So willing ka pa din, sir, na Magsustento. ipagpatuloy? Sa ngayon, sir, kumbaga, sa ngayon wala akong trabaho, pwede man ako makahingi sa anak ko. Okay, yan. Kaya lang nga, iniisip ko, anak ko ba talaga yan? Oh, hindi Yun nga, lang nga, sir. yun lang nga. Hindi Sabi nga. sa akin ni Oo. attorney, Hindi pwede rason. ako mag-file. Pwede. Oo. Pero Pero habang hindi pa habang lumalabas, hindi hindi sapat na rason yung pagdududa para Oo. itigil yung Kaya nga, pagkasikaso sir, sa bata. oo. Kaya nga, sir, ganito ha. May, June, nagbigay ko para sa bata. Alam mo yan. Ngayong May, May, saka June. June. Oo. Ngayon, July, hindi pa ako nakakapagbigay kasi nga, nagkasakit ako. Pero willing ka pang magbigay. Sa kayo, sir, kung sa bata, okay, sino yan? Kaya kong kahit pa paano, nagkayod ako dun sa taxicale. Kumikita ako 200, 300. Mm. 100 para sa bata, gatas lang, pwede ko ibili. Everyday yan. Hanggang kaya ko. Ha, ma'am? So, willing ka pa rin? Willing pa rin naman ako. Para sa bata nga. Kasi nakakaawa nga. Kaya pag text niya sa akin na ipagamot, okay, sige, be. Ikaw na. Pero dapat, sir, maging Mabuti na lang mabait din itong hindi mga anak kung mo. gusto mo Accept lang. naman ang anak ko na Alam nilang playboy ka talaga. hindi, wala naman talaga, wala na kami ng nanay niya. So, next niya. Sige. Sorry, kakaupo Sige. na pa lang sa O, sige po, sige po. Ang sa amin lang, ayaw namin ng gulo. Mm. Yun din ang sabi ko sa barangay. Nung pinabarangay ko siya dahil sa kapatid ko. Willing kaming tumulong hanggang meron kaming may tutulong. Pero utang na loob, huwag nila kaming ilagay sa kahihiyan. So ilan, okay, hindi makapagsabi si sir kung ilan ang pwede niyang maitulong. Ilan kayo magkapatid pala? Dalawa, may anak na ako, may pamilya na din ako. Ilan ba, ma'am, ang kaya niyong ibigay kay Joanne para sa anak? Hindi ko masabi kasi May pamilya na rin siya. may anak na din ako. Oh, para kay tatay. pinapabuti Kasi si tatay, ang sabi ni attorney, kung hindi kaya ng tatay, yung Pwedeng humingi sa kapamilya, pwedeng humingi ng tulong. Sa ngayon, sabi ko nga, sa ngayon, kagagaling ng anak, nagastos din kami. Pagpaoperawan ng 3,000. O, Joanne, narinig mo. Ngayon, nasa ospital ako. May babayaran pa ako sa kanya. Oo. Andyan nga, hingi nga akong tulong dito sa ako Bicol para sa payments ko dun sa Medical, ospital. Oo. Kasi hindi pa ako kabayad. Yun nga, July. Yun lang para sa bata. Wala namang problema yun. Pero sir, ganito gusto ko lang maging malinaw, sir, regardless na ang feeling mo ay May meron duda. kang doubt, pero according kay attorney, dahil Hindi nakapirma rason ka, nga ang duda. in-acknowledge mo, anak mo po yun, so may responsibilidad ka po sa bata. Opo, So ano sir, tuloy-tuloy po, magiging dire-diretso po ang pagbigay nyo ng sustento. Oh, para sa bata, yung pangangailangan ng bata. Oo, kahit Wala hindi na problema siguro. yun. Oo. Nagdidemand ka pa ba ng para sa'yo? Hindi naman po. Oo. Para Kasi sa may bata na sustento lang. naman po yung panganay ko. So para lang talaga sa bata? Sa Wala tingin lang mo, po sa ilan bang bata. kailangan ng anak nyo araw-araw? Kumakain na po siya, lagi. Oh, sabi ko, bilan akong sabon, pansabon sa damit o sabon sa katawan ng bata. Kasi yung para Ilan, sa ilan ma'am? Sa tingin mo, ilan ang kailangan ng bata sa isang araw? Kasi ang kita daw ni Mang Jose ngayon, 200 200 to 300. Isang Ngayon na araw. siya ng pamasada. Gabi lang nga siya ng mamasada. 6 to 10. Bawal pa nga. Kaya nga. Nung wala ka pang sakit, nagsusuporta ka. Oo. Sino ang may Hindi man sabi? po. Sino ang may sabi? Ayan ang problema sa inyo. Ayun, 1 year. Ikaw ang may problema, hindi kami. 9 months lang. So, Hindi ibig mong mo sabihin, sir, ginalaw. nung Wala pang sakit. sinasabi Wala. niya ngayong may sakit, Oh. nung walang Sinabi sakit, niya 2 buwan. Kunito niya, June, July, Oh. tulong. 1 year and 9 months, asaan yung ibang buwan? 9 months lang ha. Hanggang 9 months. Oo. Dahil nga sa... Mahirap sa'yo. Nag-doubt ako. Isipin mo na ba ako hindi ko magsalita? anak. Oo. Nag-birthday po yung anak niya, sabi ko, ano man kay, tinext ko, birthday ng anak mo, ano man, kahit pansit man lang. Kaya Bigyan mo nga kawawa kami naman. naguguluhan. Hindi naman po, kasi ite-text ko daw po, yung anak niya, ano man ang kaalaman ng anak niya, na kami ang gumawang dalawa. Dapat kami Sabihin lang mo dapat. sabihin mo, nagugulo kayo namin. Paano kami hindi guguluhin kayo? Hindi ka Hindi naman nagsustento. susuporta. Nagugulo kami Naguguluhan dahil kayo. sa suporta. aha. Sa bata Diba? nga, wala nga Kuha problema mo. ang dapat pa So, nag-usapan. ibig mong sabihin, at ngayon lang na may sakit na nagsasabi na hindi Oo. siya makakasuporta. Sa ngayon, di siya makakasuporta kasi may sakit. Nung walang sakit, Hindi ko asan yung sinabing, suporta? hindi ako magsusuporta may sakit Di ako. ka nga, di ka nga magsusuporta. Nung Hindi ko wala nga kang sakit, sinabi asaan yung na hindi suporta ako mo? magsusuporta kahit may Nagsabi sakit ka ako. nga, ngayon hindi ka magsusuporta, may Hindi sakit ko ka. sinabing hindi ako Ang magsusuporta. question ko sa'yo,
Pakinggan Sinabi ko, mo, kung sa nung wala bata, kang sakit, asaan ang suporta mo? Medyo malinaw kasi, Ay, partner. deklarado yun. Wala na tayong magagawa. Nakalipas na kasi yung binabanggit niya na hindi nagsuporta. Ang pinag-uusapan natin ngayon ay yung para sa ngayon. Kasi at partner, susunod na mga araw. nagsasabi siya noon. Kasi nga, partner, ang sinasabi ni sir, ngayon may sakit ngayon ako. Oo, pero nung wala pa daw sakit, hindi naman Hindi nagsuporta. naman po. Kaya, Ang rason naman ni nagdugulo Ma'am kami. Jose, kaya hindi ako nagsuporta. Nagduda na nga ako. Oo, 9 months. Oo, 9 months. Yan, mga duda Pero kasi. nagduda ka eh. 9 months. Pero yung 1 year, Oh. alam mo na sir na wala pang pagdududa, pero hindi ka daw nagbibigay ng suporta. kasi nga, nagkakagulo na. Nagduda na nga siya. Nagduda na nga. Nagduda na. Hindi nga, partner. 9 months. Ah. Nung 9 months, nagsuporta siya. After 9 months, Oh. nagduda na siya. Nagduda na. Tinigil niya na. Oh. Kasi nga, Isang taon na siyang hindi nagsuporta. conversation ng Dahil anak sa ko. conversation. Kasi Okay. nasabi ni Ren. Nung gumagamit ka sa kapatid ko, nagdududa ka ba? Ay, Questionable yun. pati ba naman Kasi yan? ang gusto Ay, ko siyempre, come on. lalaki ka. Ako. Oh, Uy! come on. Oh, lalaki Huwag kang ako. ganyan. Oh, Di sabihin ba- mo sa asawa mo, ganyan. Oh, Sige nga, huwag lalaki tayong ako. bastos. Huwag tayong bastos. O, hindi nga, bastos. Kini-question lang kita. Kasi ang gusto ko po, Ano halimbawa ang gusto yung mo? ama po ng anak ko, ay yung nagsusuporta po, wag po lagi ichinachat niya kahit ano-ano po, nabaliw daw po ako, kahit ano-ano po. Sino nag-chat? Siya po, chinachat Yung niya. anak. Eto. Yung nagsusuporta po sa anak kong panganay, wala naman yun pong reason doon. Ang ganun nga, kung July, So ano naman po, Tapos, ma'am? Ang ano Bakit naman sino- po, ma'am? Bakit naman po? Sinachat Chinachat mo niya ng po baliw. kahit ano-ano po, ito po ang mga Ano po chatting yung niya. reason nyo, ma'am? Bakit nyo po Dapat wag na mini-message yung nagsusuporta sa Magpapalaki ano? ng bata, mahirap po baga, wala akong trabaho po. Matagal na yan, nung nanggugulo pa siya. Hindi po ko nang Google. Kaya nga, nanggugulo kami po dahil po sa suporta. Sila po Yun nga ang sinasabi namin. boarding house. Okay, ganito na lang, Okay. sir. Oh, i-resettle Okay, natin. ito na, Ang ha? tanong, magkano ang suporta mo? Ang araw. Ito, sir. Oo. Usapan Magkano? namin kapatid sa ako. bata, Mausapan kung ni anong Joan, kailangan ng Joan bata, Enose. Sige. Kung anong bata kailangan, lang, yung ina hindi Habang nakikinig kumakain. yung si attorney habang nakikinig para malaman din natin. kung si anong attorney kailangan Orlando ng sa bata, pagsisikapan ko na ibigay gatas, biskwit, damit, sabon, pagsisikapan ko Damit. ibigay yan. Ha? Kaya nga, sa bata, Ito lang Ina. ayaw ko po. yun na Ayaw, nga Hindi ba ngayon ang magtatrabaho? pinag-uusapan. hindi po ako makakapagtrabaho, Oh, naglalabada paano? po ako. Ano gagawin ko? O, ibigay mo sa akin bata. Tapos, ang sinasabi Wala, ko, oh. lahat pong conversation ng dalawa, wag yung idadaan pa sa anak Ay, di, niya, ito na kasi nga, may ito na, ito pamilya na. din Ah, po Ito siya. na, may binabanggit kasi Mang Jose na kayo na ngayon ang mag-uusap. Opo. Oh, Wag kayo niya na daw mag-usap ngayon na ipoprovide niya yung gatas, sabon, Linawin lang natin, ma'am, ha? Ang habol mo lang po dito kay Opo. Sir Jose, yung para sa bata. Para sa Opo. bata, Kasi ikaw ay may obligasyon din sa bata bilang Opo. ikaw ay nanay. Okay. Okay. So, willing ka na? Gatas. Jose? Oh. Okay? Habang Gatas. hindi ko pa nakapile ng Oh, anong yun, tawag yun. doon Hanggang sa'yo? hindi pa na... Petition. Kasi 2 years pwede pa ako kasi hindi naman ako taga-Rawis talaga eh. Sige, sige. May, address ko lang, Rawis. Doon Ay, di ako hindi. nakatira dyan. Taga-Legazpi ka pa rin, sir, eh. Kaya Legazpi nga. lang Sige. naman yan pinag-uusapan. Tama ba, attorney? Attorney, gusto lang po namin malinawan, attorney. Andyan pa si attorney? Andyan. Opo. Apo, gusto lang namin malinawan, attorney, kasi ang binabanggit po Ay, yung ni Sir barangay Jose- na kinukwisyon na Oo, ngayon eh. kasi Hindi lang barangay. ang gusto niyang mangyari, parang yung 1 year, ay magkabarangay. Pag 2 years, ibang lugar. Ito ay parehas na nasa Legazpi, attorney. Ano po ito? Pasok sa isang taon lang po. Ang sabi po kasi sa batas ganito, 1 year mula sa pagkakadiskubre ng kapanganakan o rehistro ng bata. Kung ang rehistro ay ginawa po sa city o municipality. Oo, Aha. pasok. 1 year lang. 1 year lang po, Tatay Jose. Kasi nasa Legazpi ka rin. So hindi ka na po, wala na po, hindi parang naglaps na po yung panahon na pinagtalaan ng 1 year batas and 9 para ikaw months. po ay makapag Kasi parehas kayo nasa sampa ng Legazpi. petisyon. City or municipality. Aha. So ang kalalabasan niya na Ay, di, Tatay ganito Jose, na lang. ikaw po talaga ang Total magiging naawa ama. ka naman sa bata. Siguro kahit papano napamahal din sa'yo. Pinirmahan mo nga, ikaw ang ama. Nakikinig si attorney sa atin. So, gaya na binabanggit mo, willing kang magbigay ng gatas. Ay, pakilapit na po. Gatas. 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 Kahit mga gamot vitamins, pwede ko bigay Vitamins. yan. Ano pa? Kahit damit kung kailangan ng bata, damit. Pagkain. Sabon. Sa pagkain ng bata, pwede naman ako. Carrot, binibigyan ko din. Alam mo, grocery ko baga. Grocery namin. Sige, pagkain. Ano pa? Pagkain ng bata. Okay lang naman yun. Wala problema yun. Ano, Joan? Willing naman si Mang Jose na magbigay ng mga pagkain. Ay, okay lang po sa akin, basta about po sa bata, Kaya nga, kailangan po. sinasabi ko, gusto naman niya magbigay. Ngayon, Opo. payag ka na ba doon? Okay lang po. O tapos, hindi po ako nakapagtrabaho. Magbigay naman po siya kahit bigas namin. O bigas kung pagkakain ko. O pag nagdididi pa sa akin, nagdididi pa yun sa bottle po. Yung bigas daw.
Tapos wala na din pong battle siya. Isa lang piraso ang pinagdididian noon. Attorney, gusto ko lang pong malaman. Bigyan natin parte ng kalinawan. Matanos Attorney, bagan simbag mo nga. Aki mo, padudoon mo ka alis sa hong. Maraming battle sa hong. Tapos hindi po nagdididi po Bird Street. Pero bakit sir, saan mo insulto. gusto mo dapat? Saan naman? Sa SM? Dahil, Maraming battle sa hong ang na nabibili. sa panarawon mo, una mo, No. ang aki mo, Maraming battle sa hong ang sinabi ko. Anytime pwedeng bumili. O ano masama doon? Marami naman talaga. Gusto naman siguro ni Sir Abo siguro ni Brandon. Kuya Abent ang gusto niya. Hindi. Ay, labas natin. Attorney, parang ang mini-mention po ni Ma'am Joanne, pati po yung pangangailangan niya, dapat po Ibigas iasa niya lang, kay, Hindi. iasa kay Jose. Attorney. Pwede naman din po. Hello? Pwede ba yun, Bigas. attorney, kasi binabanggit po ni Joanne, hindi po siya makapagtrabaho dahil itong bata po ay sa kanya po nagdidede. Opo. Dapat daw pati yung bigas Pwede na naman. kakainin, kanin siyempre. Opo. Kung mapag-uusapan naman po, pwede rin naman pong mag-demand si Miss Joanne ng support galing kay Mr. Jose. Pero kung hindi po talaga kakayanin, pwedeng humingi po ng tulong sa mga kamag-anak ni Miss Joanne, si Miss Joanne. Ayun. So, ibig sabihin, Ganito kasi yan. ang obligasyon Hindi, mo lang hindi. talaga, Ito, partner, tatay, linawin lang yung natin, sa ha? bata. Hindi naman kasi lahat, Joanne, ng gusto mo na hingin ay pwedeng ibigay or kayang ibigay. Kasi ang magulang So, Joanne, ngayon, okay na kay tatay Jose at na magbigay nanay. ng gatas, vitamins, pagkain, biskwit, damit, kung kinakailangan. Yung bigas siguro, baka Ay, hindi okay naman na kaya. po. Okay na sa'yo? Okay, kahit ano. Ngayon, Kung meron. para maplansa tayo dito habang nakikinig sa turne, para hindi kayo mag-away, anong gusto mong pagbigay niya? Araw-araw o Buwanan, lingguhan o ano? Lingguhan na lang po. Weekly. lingguhan. Ilan naman yan? Lagi pong nagdididi. Ilan kaya? Weekly? Ilan? Hindi, kasi kung ilan... Depende din po sa kanya Kasi, kasi may ma'am, isa daw po siya. ang ano ko, yung needs ng bata. Kaya, Opo, Ilang tatay Pwede ko ang naman kaya mo? i-grocery weekly. yun. Weekly. Ilang tatay Sa weekly? weekly, pero parang mahirapan ako dyan No, Pero ganito na lang, gatas, kahit weekly. Oh, yan. Pwede ako magbigay. Sige, weekly, Oo, gatas, may gatas. kunting biskwit. Oh, okay lang yun. Oh, Ganun weekly. pwede yun. Kasi pagkain ng bata. Para magkasundo na tayo dito sa programa, anong araw? Anong araw? Sabado? Sunday lang, sir. Sunday. Sunday. Oo. O tatay, hindi na perang ibibigay mo. Ayun Oh, na needs. talaga Oo, needs. wala pera. Okay. Sunday, anong oras? Kahit umaga. Saan ang bigayan? Ayan ang venue. Saan Yan, ang venue? dapat may venue Dito eh. sa barangay Dapat na lang. neutral. Oo, saan? Sa Sa, barangay? saan? Dito na lang. O, kung gusto Yan, mo. ma'am, Oo. Diyan na lang kay Edwin Aguilar. Oo. At least si Edwin Aguilar. Linggo. Available si sir. Oo. Linggo. Opo. Linggo. Punta ka dito. Dito ang magiging pick-up point mo. Opo. Anong oras? Ano, mga after lunch. After Hapon lunch. daw. oo. O, Hapon. hapon. Alauna, sir. Kapag umaga, sir, Alauna. mga 1 o'clock. Oh, alauna, tuwing Okay linggo. lang po. Opo. Okay na kita dyan, ha? Ayok. Yan, ito din, ako na rin ang makikiusap. Ako na rin makiusap. Joanne, kung magkakasundo kayo ngayon dito ni Mang Jose, Utang na loob daw. Huwag ka nang manggugulo. tigilan naman niyo yung Hindi mga naman wala. ako Okay na kayo. naggugulo. Ano lang suntukan? Kasi ayoko. Niyaya ka na Sino sundukan. nagaya? Naka-blatter sa'yo? yun sa Sino barangay. nagyayayang Si suntukan? Emil saka... Kasi sinisigawan ako ni Emil pag andyan yung bayaw niya. Kaya naka-blatter yung Blatter, dalawa. wala po. Kaya Wala sana po. tigil na. Tapos na, ito na lang. Ganun Okay, na lang. doon muna tayo kay attorney. Attorney, medyo nagkasundo po na weekly ang bigayan dito mismo Sa sa, studio. Or dito sa ng opisina. Tabangora mismo. Alauna. Tuwing alauna ng hapon. Anakat si attorney. Okay. So, Joanne, okay ito sa iyo. Tuwing Okay alauna. lang po. Dito ka pupunta linggo, alauna para kunin ang padala ni Tatay Jose para sa iyong Ang anak. gusto ko lang po kung meron Kahit nga ako- hindi na kayo magkita eh. Opo. Basta okay lang nadala po. na ni Mang Jose dito. Ganito, nandiyan sa gwardiya. ganito partner. Alauna mo dadalhin, alas 2 ka pupunta. Opo. Okay. Para, Alauna mo dadalhin sa gwardiya dyan, kay Edwin Aguilar. Lagi ba si Edwin ang duty dyan? basta gwardiya, dalawang gwardiya natin. Tapos partner. po, ito po, pag nagkasakit yung bata, kailangan po ang connection ko sa kayo magte-text po ako. Anytime. Oh, yan ang mga... ang sabi yan po ako sa believe sa imo, Mang Jose. Yan ang mga Ang playboy. sabi po sa akin, wag daw po ako magte-text sa kanya na lang daw. Ay, Sabi ko, ganito, hindi sir. pwede po. Ganito, tatay. Connected to sa Albert Hindi pwede po. Wag na tayo doon. Ganito na lang, sir. Ganito na lang, makita ko tatay. si anak mo doon eh. Ganito na lang, tatay. Kasi gusto mo ni Joanne, wag nang ma-involve yung ibang tao sa paligid nyo. O, pwede siya Bilang mag-text ikaw, sa'yo. ikaw na lang, sir. Sige. Ang problema, kung hindi ka na mag-reply. Ito sabi, Nataon sir. si Tade ka na nag-reply. Hindi naman Love po. mo ba ako? Ganito na lang, sir. Kung may problema ka, sa amin ka. Sa Opo. amin mo idulog. Kami naman na magpo-forward kay Sir Opo. Jose.
Okay, Sir Jose. Pero kung emergency cases talaga naman, sir, halimbawa naman, baka pwede naman, sir, sa'yo diretso. Oh, Okay. ayos na. Nagkasundo na kayo. Opo. Tuwing linggo, 1:00 ng hapon, dadalhin dito ni Mang Jose. 2:00 mo naman pipick upin. Opo. Diyan sa gwardiya, ha? Opo. Nang ito mismong, huwag doon sa gwardiya ng embarkadero. Kailangan mo Dito sa ba, sir, gwardiya ng acknowledgement receipt? Yan ang dapat. Ayun na, may Acknowledgement logbook letter? na, partner. Oo. Sabay mo na. Ilalagbook na lang namin, Yan ang sir. serbisyo naman na maibibigay ng Tabang Ora mismo, gaya po ng katuyuhan ni Congressman Saldico na ang programang inimaging instrumento. So pati po ang paglagbook ng sustento, kakariro na po Ano yan. ang laman, Tabang ano Ora ang mismo. laman itong sustento ni Tatay Jose ngayong linggo? Diba? Baka pwedeng anagin mo, pagparanin mo. Ayan! Sige, Ito sir. mo, wala ano, nang ano, pusa. ano ang gusto mo, sir? Adi ka talaga naman! Mas ako sir nagsusustento. Okay, okay. Ako ang pipamidbid. Dahil, ito lang, gusto ko lang malaman, sir. Walang halong tigas ng ulo, tigas ng dibdib. Gusto ko malaman, sir, bilang tatay, ano sa tingin niyo, sir? Anak niyo talaga. So, wala na tayong isipin sa because of Sa totoo, ma'am, sustento. nagdadaw talaga ako. Oo, pero- Sa totoo. Kaya lang, sa sitwasyon, kawawa ang bata. So gusto mo rin makarga? Oo, kahit pa paano. O, Gusto paano mo yun? din makarga? Okay lang po sa akin. Wala namang problema O di, sa akin. teka, yung Sabi sustento ko, dadalhin dito ng 1:00, 2:00 ka pupunta, paano magkakakargahan ng bata? Kailan mo gustong... Nakikita ko naman. Lagi sa po, barangay. ang gusto ko po ito, doon na sir. lang. Oo, nakikita Nagkikita ko po naman. kaming dalawa. Wala naman kaming komunikasyon. Gusto niyo, sir, maging I love you, formal? I love you, ganyan. Sa bata wait lang, po. ma'am. Gumawa ng Gusto kasulatan? mo maging formal na kung kailan mo gustong hiramin, kailan Okay, makita? sa hero, ma'am, okay lang na hindi. Kasi gusto ko lang na makita. So, bibigyan mo din ng Nandiyan na si pagkakataon. attorney sa linya. Okay? Attorney! Yes po. Ay, magandang hapon po, attorney. Medyo nagkasundo po abang naputol po kayo. Nag-agree na itong si Mang Jose at si Joanne nagkasundo na magsusustento talaga si Mang Jose weekly. Ayan. Tuwing araw ng linggo at magiging instrumento pa po itong Tabang Ora mismo studio dahil dito dadalhin yung sustento. Alauna ng linggo, alas dos naman ng linggo, pipick kukunin upin ni Joanne. Ni Joanne. Attorney, nagkasundo po. Ay, mabuti naman po at nakakatuwa naman po na gano'n ang nangyari. Isa-suggest ko pa nga lang po sana na kung gugustuhin po nila magkaroon po ng kasulatan tungkol nga po dun sa sustento para kay baby. Oh, mas maganda siguro magkaroon ng kasulatan para hindi natin Kasulatan, tapos magkaroon ng... Oo, alagbok na. Okay. Okay. At ang isa pa, attorney, sa napagkasunduan nila ay kung pwede man makarga lamang ni Mang Jose, makarga man lamang ni Mang Jose yung bata. Pumayag naman si Joanne. Okay lang po. Opo. Nasa batas naman din po na may joint parental authority naman po yung nanay at tatay. Ang pakiusap lang ni Mang Jose kay Joanne, sabihan naman yung mga kapatid na huwag siyang pagsisigawan ng magsuntukan. Tama, partner. Abrasado ka, guys. Ayan, sige, yan. Nagkasundo na kayo eh. Oh, wait lang. Nating bayaw! Anong Dahil masasabi mo? na dagos na bayaw! Bayaw, anong masasabi mo kay Sir Jose? Ayos na ba? Okay, ayos na. Okay, O, basta- naayos na. Okay, Ito okay. naman, Brad, dahil nando, sabihan mo sa mga tugang mo, dahil na pag-down ayutan, ha? Ayan, daw, okay naman, sustento ba? Ako paano? Nagsasabi ako sa mga kapatid ko, wag natin idaan sa mga bayulinting bagay. Tama yun, tama yun. Oh, mayroon tayong Maganda yun. batas, mayroon tayong nakakaintindi kung ano Tama ang yun, dapat natin tama gawin, doon natin ipaabot para malaman natin kung ano ang pwedeng. So, ikaw naman, itong anak Mangyari. mo kasi, ayos na ba sa'yo na medyo nagkasundo na? Anong pakiusap mo naman? Yun lang. Ayaw namin ng gulo. Kung pwede, wag nang manggulo. Oo. Tuparin ni Mang Jose yung... Tapos, okay man lang kung may kailangan. Okay naman pala, Joanne. Mag-contact personally sa kuya. Mabait sa na ito, akin, partner eh. ano. Mabait itong mga anak ni Mang Jose, ha? Hindi naman po kasi pag tinetext ko, wala naman po siya. Halimbawa, May 19, nagkasakit po yung anak ko. Nagbabalat yung Hindi, payaan na natin yun, nakalipas na. Ang importante ngayon, nag-usap tayo. So Andito siguro na tayo. ngayon, Let's start magbabago a na. new beginning. So ngayon, Okay? magbabago na. Matagal ko nang binigay sa kanya yung number ko. Hindi siya sa akin nagte-text. Sa kanya pa din Okay. Baka kasi naiilang man Siyempre sa'yo. po, kasi kami po ang may problema dalawa. Hindi, Wala nahiya po kasi yun na sa'yo. I love you. Kasi siya po may pamilya naman. So, Ayaw po pero- naman dagdagan po ang problema Pero niya. sabi naman niya, okay Okay naman naman daw magtulong. naman. Text ka. So at Okay? least nagkasundo tayo ngayon. Ayos na tayo dyan. Oh, wait, kayo naman. Abrasahan na kayo ni... Ang gusto ko lang lumapit po, ka, Tatay sir, Jose. sabihin. Ikaw ang lalaki. Abrasahan na kayo ni Joanne. Ang gusto ko lang sabihin. May Hindi connect, po. partner. Ang gusto May ko pong kuryente pa. masabi, kahit po mag-usap kami o mag-ano, wag na po magbigay na kami pa magkakaanak mo ganun. Move Dahil forward po na. sa Moving bata forward lang po. daw. Moving forward. Wala Opo. na. Okay. Wala na po. So Sa bata pakiusap lang mo, po. kung magbibigay si Mang Jose, wag na sa loob ng motel. Okay. Kasi
Kasi lagi naman po kami nakikita niyan o kahit po mag-usap kami, huwag na pong isipin ng iba o anak niya na may relasyon pa kaming dalawa. About na lang sa Ano ang bata. masasabi mo Si kay Sai, ano? si Sai. Bakit? Ang gusto Kasi ko ma'am, po sa bata. ganito. Nung nagbigay ako ng Kung walang grocery, problema sa akin, yung nagbigay ako ng grocery sa kapatid niyang babae, sinabihan ako na pinagalitan niya daw to. Kasi nga, bakit daw humihingi ng tulong sa amin? Sabi ko, papacheck-upan ko yung bata kasi nga may sakit daw. Ayaw nga. Hindi, ito na. Ganito na lang para maayos na kayo. Sabihan mo yung mga kapatid mo na pag tungkol sa bata, ang pinag-usapan para sa bata, wala nang maraming salita. Opo. Para sa bata. Okay? Okay naman sa kanila eh. O, Mang Jose, anong masasabi mo naman kay Joanne, Mang Jose? Sa akin, okay naman. Wala mang problema sa ko kay Ayos na. Joan. Oo. Okay na? Aram niya man ko tayo. Kaya lang, siyempre, Pero gusto ko Hindi maraman kayo talaga ano? na tayo, Jose. Namuot ka man talaga. Teko, Dati. no? Yung totoo, ah. siyempre madam, may feeling. Ay, Nagtuga pang inamin. ginagawa eh. Nagtuga. Gusto ko lang po sana Pero mabinyagan ikaw- si Bibi. Ah. Ay, hindi Di pa ba binyan. nabinyagan? Hindi pa po. O, ninang ka! Ikaw din ninong ka. ninang ka! Kailan ang ano mo? Okay ba sa inyo, sir? Kung budget ba na pag-ipunan. Mag-usap kayo, ano? Kung kailan ang gusto Ninang niya. ka! Ninong ka. Kasi nabiyan naman nga ako ni padi yung pulis. Tamo Na. nino kanaki. Ah, so... Sabi ko padi wala pa kong kwartang niya. Aha, so... Okay. Ayos na, sige. Okay, Paalamin mo lang kami at ninang ka! Ninong ka. Okay. Attorney, So, ayos na kayo. maraming salamat, attorney. Nagkasundo po. Salamat naman, attorney. At alam ko na parehas din po ng hangad din yung mga abogada, na kung mapupwede man lang mapag-usapan, maayos sa magandang usapan, kahit hindi na makarating sa husgado. So ito ay isang usapin, attorney, na mukhang hindi na makakarating ng husgado. Nagkasundo na dito sa programa, attorney. Maganda yung naging paliwanag ni Attorney Janine. Maraming salamat, Attorney Janine. Thank you po. Ayan, Thank you, partner, attorney. si Attorney Janine Arenas. So sana itong nangyari sa atin ngayon na pag-uusap natin, panindigan nyo para wala nang gulo. Aha. Tapusin nyo na yung alitan Yung ninyo. kanyang obligasyon na katuwing linggo ng alauna, sana tuparin niya para walang gulo. Kayo naman, sabihan mo na yung mga kapatid mo na wag naman ang maggulo-gulo. Wala nang, alam niyo kasi kung minsan nasisira yung mga usapan pag marami pang salita. Opo. Oh, At maraming involved at maraming involved, Tama ba maraming kayo yung salita. sinasabi ko, partner? Sila ang gumawa? Ngayon, Dapat sila lang pag dapat nandyan na yung nag-usap. pag nandyan na yung pangangailangan, wala nang maraming sinasabi kung ano pa. Ngayon Tatay naman Jose? kung emergency talaga na kailangan, handa naman tumulong sila. O, Tatay Jose, anong mensahe nyo sa Ako Bicol na naging Salamat. instrumento para maging maayos kayo? Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami naayos dito. Ay, sa barangay, Oo. hindi kayo nagkasundo. Hindi rin, oo. Kaya hindi rin. Kaya, salamat. Salamat Matindi itong talaga. kapitana dito. Oo. Anong feelings ngayon? Okay, Ano? masaya. Masaya. Magaan, magaan. Kahit Magaan wala sa- ng pag-ibig o kung ano pa, importante yung bata. Bata, Kasi oo. kawawa naman. Alalahanin nyo. Miss Joanne, Alalahanin kumusta nyo ka? kasi yung bata na 1 year and 9 months. 9 months. Innocent. Oh, walang muwang. alam. Binibigyan nga ako sa anak ni Walang Juan Mabait, handang tumulong. Miss Joanne. Joanne. Salamat po. Oh, ito. Ito meron. Sa kanya pala yan. Hindi, ito meron na. Salamat po sa Ako Bicol na natabangan po ako. Ngani masuportan po ang pangangailangan ng bata. Hindi pa po ako makapagtrabaho dahil po malit pa po si baby. Kulang pa po ang pagpapalaki ko Oh, niyan. ito naman, Joanne, advice ko sa'yo, sa susunod, kahit may trabaho kapag may dumaan sa yung Tricycle or taxicle. Huwag sumama ka agad, ha? Oo, learn to say no. Para mo ang siram sa primero sa na yan. Pag medyo malanit na, Bakuyan parehas nagkakagwa kang na problema. mainit na maluto, partner, na pag napaso, pwede mong luhaon. Oo. Yan na, Sir hindi basta naman, ganyan. ikaw anong mensahe nyo sa dalawa, sir? wala na po, okay lang po. Okay Ayos na? Opo. Happy na. Anong aasahan mo kayo, sir? Yung sustento lang po na Basta, dapat bala ka sinabi naman sa niya, mga- panindugan niya. Bala ka naman sa mga tugang mo. Dahil Ayun ang po, dakol ayun na po. kuwan, ha? Okay. O isa nga pala, bago tayo magkahiwa-hiwalay, yung linggo na pinag-uusapan natin, kailan mag-uumpisa yan? Kasi oo. Webis na ngayon. Ano, sir? ngayon lang linggo. Ngayong linggo. Oh, ngayong Okay, linggo na. asahan Okay mo, lang, ngayong linggo. salamat. Bilib din ako talaga pa kasi kung iba maghihirit pa. Totoo Alam mo pala, na, partner, so sinabing pogi man talaga. Pero talagang, ako iba mahirit pa. Alat ko yata Webis na sa sunod na ngayong Domingo. Dahil sa Domingo na talaga. sabi niya, pogi, pinta ko sa na ngayon kung ang panlaog pogi man. Okay man pala. Pogi. Okay. Oh, pogi in and out. Linggo, July 31. 31. Okay. Sige. Okay, Tatay, Jose, maraming salamat po, ha? Ayan. Sana Madam. makangos-angos lamang kamo. Bagong opera man si Manay, ha? So, sana ining programang ini naging instrumento para magkasundo kamo. Opo. Ano man kuta na pinag-urulayan tadig, di panindugan nindo, tangarig day ng ribo. Oo, maging lalaki ka, Tatay Jose, ha? Oo. Miss Pagpabunyag, Joanne. ninang ka. Ninong ka din. Okay. Mga ka-action, maraming salamat po. Ito po ay isang paraan upang ang ating pong mga kababayan na nahihirapan po in terms of legal ay mabigyan natin ng pag-asa at solusyon.
solusyon. Akalain mo nga naman, sa barangay ilang bis na silang nagharap, hindi nagkakasundo. Dito lang pala sila sa Tabang Barangay Hall.